Rinaldo, miti puntamu, ban pagmasusyan niya ing banal a Eucharistia, ban pasalamatan ing Ginoo king kalam ning pangapari. Mipmong tula, saksyan tamu ing pangaordin na ning kapatad tamong diakono, Ireverendo Arjon Magat de la Cruz, antimong presbitero ning banal a kapulungan, apanin mo na ning lubos kagalang-galang Florentino G. Labarias Didi, Arzobispo ning Arkidiyosesis tamo, kambering pusong pasalamat, talakad tamo po para king dalit a pamuklat, ampong prosesyon panlog.
Giliginig pampo ng anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Yung kapayapaan ng Ginoo, mantabi kay. At keka antimurin. Pakamalang kong kapulungan ng Diyos, mangat mong tula, pagmasusyan tayo iting Eucharistia, at mawasta mo kay pa, banpanwana na iting pamitipon, king kapamilya tayo ng pamitubod na king Banal Espiritu. Anong nuing kapatid mo, Irreverendo Arjon Magat de la Cruz, bitagulaling niya king kasiwan ng timong presbitero. Kapang pagsakyan tayong pagmasusyan ng misteryo ng lugod ng Kristo. Tangkapan at sisyan din kakatang kasalanan. At may nagaputa mo king Ginoo, ba nakatang patawaran, layon, pasiklangan. Amin ang kuking Diyos, Ama pamakalulo, at kay kayo kapatid, may kasalo kong bina, Kimpamisi, pamangamano, ang pompamanyapat king maro, at kimpamagtamad kung gawa king mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinita ipanigapuko kang nuan na Mariang kapilang mang birhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingipadalangin niyo ku king Diyos aginutam. King Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo. At yung pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo ngayon sana, kimpiye, alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At kapayapan ka rin taong kayang kaluguran. Inong Diyos, kalinipan mo, mayupayang Diyos at ipa. Sasambanda ka, pasalamatan da ka. Upuyan da ka, pauliling kekang ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginong Jesucristo, bugtong ng anak ni Ipa. Ginong Diyos, Kordero ning Diyos. Ikang nilalaboging kasalanan niya tu. Akaluluan mo kami. Ikang makalukluking wananing ipa. Tanggapan mo ing panalangin mi.
katas kataasan, Jesucristo. Kauming Espiritu, banal king ligaya ning Diyos sita. Malalangin tamo. O Diyos sa Ginoo, amig kalog king kasiwan ding pari, ban panimunan ang buong tabayanan de imbalayan mo, pagkalog mo kaniting diakono, a pinili mong eni king ganakamo, ban sumuyo ang timong presbitero, ing sikanan ban manatili king pamanuki king kaburian mo, ban king biyeng pong pamagobrana, hari na nakang kaligayang kang Kristo ay anak mo, pamabibiyang pamagaring kambe mo, king kami tungan ng banal na Espiritu, Diyos, mangkauman, king alangag ka. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Inginu nga ng migsalita kang Samuel. Ang gapakapilan ing pamagmalun ko kang Saul. Ngeni nga ko, sikwil ko ne king pamag-ari na king Israel. Kapnuan meng laro ing sagumo at lumakad ka. Tutuburan da ka kang Jesse, ataw Belen. Uling ako mismo, memili kong metong karing anak na, at iti yainggawan kong ari. Mekibat ya i Samuel, makanano kung lumakad. Nung warit abalita ng Saul yan, pihong patay na ako. Inginu nga na kanita, magdala kang metong adumalagang baka, at sabyan mo king dinatang ka, ban mi daon sakrifisyo king Ginu. Kumbiran meng tumagon i Jesse, king pamidawon sakrifisyo, at kaybat, ako mismo sabyan ko keka, nung nano ing sukat mong daptan. Kailangan meng lanyan, at itagulaling ka na ako, ing anak ay turuko keka. Ti para ng Samuel ing inutos ning Ginu at mintaya karin Belen. Ding makatwaning Belen, migagalgal lang sinalubong kaya at ngarang kinutang. Makamal abidente, di natangka keti atin mayap akapagnasan kaya kami? Wa nga nang mekibat Samuel. Di natangku ban mi daon sakrifisyo king Ginu. Magpakalinis kayo
at tuki kayo kanako king pamidawon sakripisyo. Lininis nala naman di Jesse ang ponding anak ng Jesse at kimbira na lang tumagon king sakripisyo. Inyang karasda, amata ni Eliab at nga nang minisip. Pihong ininapin ing pinili ning Ginu. Dapot ing Ginu nga nakang Samuel. Emo napakalawan ing itsura na o ing sukad na uling aliwaya yan ing pinili ko. Ing paglalawe ning Diyos ene kalupa ning king tao. Ing tao lalawe yamu king itsura. Dapot ing Ginu king pusuya makalawe. Ijese naus ne kanitay Aminadab at pepakilala ne kang Samuel. At Samuel nga na, aliwa mo naman yan ing pinili ning Ginu. Ijese, pepakilala neng tutuki kang Samuel isama. Dapot Samuel nga na kang Jesse. Yan man, aliwaya ing pinili ning Ginu. Pepakilala na lang Jesse, ring pitunang anak alalaki. Dapot Samuel, nga na kang Jesse. Alayu kareti ing pinili ning Ginu. Kitang nakanita kang Jesse. Ila nangan din ding anak mong lalaki, meki batay Jesse. Atin pang metong, ing pekabunsong dili, alayo keti, at syuking pastulan, magbanteya karing tupa. Kanita, Samuel nga nakang Jesse, parakit me, eta mululukluk mangan, hanggang eya datang keti. Pe parakit neng Jesse ing anak, metong yang anak, amalare balat, mapundat amata, at masanting alalaki. Ing ginunga na kang Samuel, sulong, tugtuganan meng laro kimbuntok ing anak, yana kabudyan. Kanitay Samuel kinwane ing sagong mitmong laro, at karinmurin, kabang kayagapere ding kapatad na, tigtuganan laro kimbuntok ing anak. At ing espiritu ning Ginu, sinalakeya kang David. At menatiliya kaya, manibat king Aldoita. Samuel naman, kanita mo rin, mekone at migbalikya karin Rama. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos.
Balumuko mga tao, makalingat ke kaginu. Balumuko isipan, balumuing sablang daraptan ko Ginoo. Nukumo malyaring munta, nukus alikut ke ka, mukiat kuman kingban wang matas, at kinglalam ning yatu at syuka o Ginoo. Ikaing miglalang kaku, ba't pag-ingat siya ng maku, at kakung pagmulalan, ibiye ko kitang lelangan, O Ginoo. King mabilog kong puso, pasalamat ang daga, King pamani ingat mo, at syukang paratiking siping ko, O Ginoo.
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, king kapulungan, karin Roma. Iting pag-asa, makabigo, kaya katamu. Uling ing Diyos, tigtug na karing puso tamo, ing lugod na, king kapamilatan, ning banal ay espiritu. Apig kalubna na, kaya katamu. Kanitang kasalukuyan tamong alang arapat na numan para king sarili tamo. I Kristo, king panahon at tilduning Diyos, meteya, alang-alang, karing taong makasalanan. Mayan, para king ninuman, ing paisubuyak king kamatayan, agyang alang-alang, king metong ataong banal, bistaman, atin ping piyo payan, kinging metong ataw, paisubuya, king kamatayan, alang-alang, king metong ataong mayap. Dapot i Kristo, meteya, alang-alang kaya katamu, kanitang itamu makasalanan tapa. At iti, yaying sarili ng kamasalan ning Diyos. Kingya, kaluguran na katamong emunano. Nung mi pabanalan tamong ngeni, king kapamilataning daya ng Kristo, kasi lalo tamong apipilmi, kingya, iligtas na katamong. King parusang buri ng ipagpa ning Diyos. Kanitang misut tamo king Diyos, king kapamilataning kamatayan ning anak na, kasalang nakatapa. Ngening makasut nakatamo king Diyos, lalo tamong ayasahan, miligtas king kapamilataning biyena, at may git pa kanining, mikakapmuan tamong tula at kapanaligan king Diyos, king kapamilataning ginutang Heso Kristo. Ngeni, king kapamilatana, may palyari na, ing pangasot tamo, king Diyos. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapo. Era na kayo ausan pang alipan ko, ausan da kayong kakaluguran. Uling pepabalo ko kaya kayo, ing sablang abalo ko, kang igpa ko. Ingginu manatili ake kayo. Amamasaking
pabalita, agpangkang San Juan. Atin mapilan na Griegos, karetang sino ba, king Aldoning fiesta para samba. Lepitan dereti Felipe at tubo Betsaida, Galilea. At ngarang may kisabing mayap kaya, burimya sang akit Jesus. I Felipe lepitane y Andres, at sinabi na iti kaya, at ilang adwa, mintala kang Jesus, barang sabyan kaya. At Jesus nga nang may kibat karela, ngeni miras na ing oras, para ing anak ning tao, mi paligayan niya. Katutuan, ing sasabyan ko kaya kayo, ing kabinuti la trigo, manatili yang metong mo, subali mo nung iti, mabaldugya king gabon at mate. Dapat nung mateya, mi kabungayang dakal. Nino man ing malugod king sariling biyena, mabating ya kaya. Nino man ing pasayang king sariling biyena, keti king yato, manatili ya kaya, para king biye alanganga. Nino man imbisang sumuyo kanako, kailangan tukiya kanako. At ing talasuyo ko, akayabe ke nukaren kuman miras. Nino man ing susuyo kanako, tanggap yang parangal kang ibpako. Ing maya pabalita ning Ginoo. Lukluk tamo po. Lumapit ya sana kening harapan, ing magnasang mi ordinan antimong presbitero, Reverendo Arjon Magat de la Cruz. At Choco po, Ken. Ing Rector ning San Carlos Seminary, Ireverendo Padre Joselito R. Martin, ipresentane ngeni ing maordin king arapaning arzobispo, at arapan tamo, antimong banal a kapulungan ning Dios. Lubos kagalanggalang na ipa, ing indong banal at kapulungan, aduwa na po ing ordinayan ye, iting kapatid tamo, para king kasuyuan antimong presbitero. Karapat dapat siyang may ordinan. Kaybat ning masusing pamanyuri, busal ning kapulungan ng San Kristo, at king rekomendasyon daring Menggausia, king pangayubog na patutuan ko ing mayakit yang karapat dapat. Manalig king kasalpaning kinin Diyos,
ating tagapagligtas tamo, Yesu Kristo, pipilinan kayo iting kapatid tamo para kayong tungkulan ng pong kasiwan at imong presbyteryo. Antimong tandaning pamananggap tamo kaya, pasalubungan tayo pong masikan a palakpakan. Kanya po, nung naghahanda ko para sa ating misa ngayon, naalala ko yung napag-usapan namin yung mga taga-Sindalan. Yung pong dumaan dun sa 100, no, galing sa MacArthur Highway. Kita nyo, meron pong malaki simbahan doon. Yun ay chapel ng ating parokya. Nung pong i-bless namin yun, may nagsabi sa akin, yung taga doon, Bishop, pwede nang gawin parokya. Sabi ko, ilan na ba ang naging pari ninyo sa diocese? No? Mahigit na 100 years na po itong parokya. At sabi nila, nagtitinginan, wala silang mabanggit na pangalan. O sige, sabi ko, it's a deal. You produce 5 priests, then we will make your chapel a parish. Meron na pong 2. Pangalawa na po si Arjun, yung previous na ordinahan si J. Carr. So Reverend Arjun, nandito ka ngayon at ewan ko kung kayo nasiyahan, no? Sa narinig mo kanina ng rektor mo sa ngalan ng buong sambayanan ng Diyos, hiningi ng Santa Iglesia na ikaw ay aking ordinahan bilang pari. So tayo pong nandito, kayo pong nandito, talaga bang inihingi yung ordinahan ko, si Reverend Arjun? Parang nag-aalanganin sila. Okay lang po yun. Okay lang yun. Dapat tayong mag-alinlangan dahil walang perfect, lalong-lalo na dito sa pinapasukan niyang buhay. Maganda siguro, tayo ka muna. Nakatayo ka na, no? Dito ka siguro. Tingnan mo yung mga tao. Tingnan mo yung mukha. Tandaan mo yung mga mukhang yan. Kapag ikaw ay nahihirapan, tandaan mo yung mga mukhang yan. Okay? Sila'y nagtitiwala at naniniwala sa iyo. Okay? Tandaan mo rin ang mukha ng mga taong yan. Makapagdating ng araw, sila'y magiging tinik sa iyong buhay. So, sige, balik. So, tayo po'y nagpapasalamat dahil binayaan na naman ang Santa Iglesia, lalong-lalo na yung ating Archdiocese, ng isa pang pari. No? Tayo'y nagpapasalamat. Nagpapasalamat tayo sa kanilang pamilya. Alam niyo po, tayo nagpapasalamat din sa parokya dahil nagkaroon ng Northville Resettlement. Doon po galing itong ordinahang ito. Northville Resettlement. Papasalamat tayo sa community, no? Na nagkaroon tayo ng pari. Siyempre, nagpapasalamat din tayo sa kanyang mga magulang, sa kanyang mga kapatid, sa mga kamag-anak. Noong pong pumasyal ako bago ko ordinahan na deacon si Reverend Arjun, full support, nandun po ang tribo ng kanyang mga kamag-anak. They supported him. At nakakalakas ng loob po yan. Of course, ipapasalamat din tayo sa mga umantabay at umalalay sa kanya
especially during the years of his initial formation in the seminary. Sa San Carlos Seminary, lalo na pinangungunahan ni Father Joselito Martin. So maraming salamat po at sa mga formators. No? Maraming salamat. Thank you very much din sa inyong assurance. Nagbigay kayo ng recommendation, pwede ko siyang ordinahan. Kaya medyo maaliwalas din ang loob ko na ordinahan ko siya. Kasi umuo kayong umantabay sa Kanya. Maraming salamat din po sa ating mga kaparian. Alam ko, lalong-lalo na nung deacon na si Reverend, yung mga pare na umantabay din sa Kanya. At maraming salamat din po sa mga buong mananampalataya sa ating mga parokya. At kayo ay tumugon dun sa aking paanyaya nung pinalabas ko po yung mga panawagan or bonds. Nilagay po natin yung kanyang picture at yung kanyang mga pamilya upang makita natin na hindi nag-iisa, hindi singaw itong si Reverend Arjon. Meron siyang pamilya. At may hiningi ako sa inyo na siya'y ipagdasal. At kung merong mga sagabal, ipagpaalam lang sa akin. Simula nung binigay po natin yung panawagang yon, yung bonds na yon, hanggang ngayon, wala namang kumokontra. Meron pa kayong 2 minuto kung may hahabol pa. Wala na po? Okay. So, maraming salamat po. At siyempre, maraming salamat din sa Panginoon. Dahil yan ang pinanggalingan ng iyong bukasyon. Inuna ko na po yung pasasalamat dahil alam ko ang unang ito na pasasalamat, ito rin ang dapat maging huli sa iyong buhay. Ito ang umpisa, ito ang magiging buhay mo, at ito ang magiging hantungan ng iyong buhay. Pasasalamat. Nandito ka dahil sa pasasalamat. Kuminsan, pinagninilayan ko, kapag pare, kapag naordinahan, kuminsan, merong mga sitwasyon na tayo'y nag-aalinlangan, na tayo'y natatakot. Pero kung titingnan naman natin, tinawag tayo ng Diyos, walang bayad, kundi isang pagtitiwala na binigay niya sa atin, knowing hindi naman tayo karapat-dapat. Tulad nga ng sinasaad ng 2 pagbasa na iyong pinili para sa iyong ordinasyon. Binanggit ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma, mahal na mahal tayo ng Diyos. Mahal na mahal ka ng Diyos, hindi dahil karapat-dapat ka. Hindi dahil karapat-dapat tayo. Minahal tayo nung tayo ay makasalanan pa. At si Kristo'y namatay para sa atin nung tayo ay makasalanan pa. At yan ay mananatili. Ewan ko, bakit kung minsan dumarating sa atin yung takot? Kung minsan dumarating sa atin yung pag-aalinlangan sa ating ministry. Ewan ko po kung nararanasan nito ng mga pari. Kung minsan nandun, natatakot, no? Nag-aalinlangan. Palagay ko, siguro hindi pa ganong malalim yung ating pagkilala sa pagmamahal na walang kondisyon ng Diyos. At ang pagmamahal na yon na walang kondisyon, yun ang pagmamahal na ating isisiwalat at bibigyan patotoo sa ating ministry. Ano ang kalaban ng pasasalamat? Ano ang kalaban ng buhay na puspos ng pasasalamat? Unang-una ay yung ego o yung sarili. Palagi pinag-uusapan natin ito. Salitang ego, E-G-O, edging God out. Kapag ang Diyos, wala na sa ating ginagawa. Kapag ang Diyos,
hindi na siya kasama sa ating pamumuhay. Kapag nangyayari lang, puro mga schedules at hindi na nanggagaling doon sa ating pagkilala ng pagmamahal ng Diyos na narinig natin sa ikalawang pagpasa. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya dapat palagi ang ating pamumuhay ay nakasentro sa kanyang pagmamahal. Not only when we are doing good, even when we fail, go back to the Lord. Go back. Sa ating pagkakamali, go back. Dahil kailanman, hindi mababawasan ang ating buhay at kahulugan nito. Dahil ito'y nakasalalay, hindi sa ating ginagawa, kundi sa kanyang pagmamahal. Ikalawa, ano pa ang pwedeng maging sagabal sa pamumuhay na ng puspos ng pasasalamat? Entitlement. Noong unorden ang kandikon, merong reverend. Ngayon, meron ng father. Pagka-orden mo. At kung ikaw ay magiging obispo, most reverend. At meron ka pang DD. No? Ito'y mga titles. Ngunit huwag kang mabulag sa mga titles. Kundi ang maging buhay mo ay tatayo sa entitlement. Entitlement. Ang buhay ng isang pari na ito'y sinusukatan sa entitlement, ito ay hindi mauuwi sa isang buhay na puspos ng pasasalamat. Paano manatiling mamuhay sa pasasalamat? Ito naman ang makikita natin sa Ebanghelyo. Kung paano sinabi ni Jesus, nung siya'y nalaman niya na may mga Grego na naghahanap sa kanya, yung dalawang kanyang disipulo na lumapit sa kanya, sinabi niya, my time has come, the hour has come. At sinabi niya, unless a seed falls to the ground and dies, it remains a single seed. But if it dies, it will bear much fruit. Ibig sabihin nito, mananatili kang puspos ng pasasalamat. Not only during happy days, even in those moments wherein you cannot understand what is happening, or what's happening is not in consonance with what you expect, and you remain grateful. Ano ang maging sikreto? Yung pinahayag ni Kristo. Dying to self. Dying to self. Meron ako nabasang pagninilay tungkol sa buhay sa pari. Paano nagkaroon ng ordained priesthood. Pinag-aralan nyo rin siguro ito na wala tayong ma-pinpoint talaga na specific, clear reference ng ating pagkapari na sinabing ito talaga maordinahan na pari. Pero sa pagninilay na yon, ang sabi ng manunulat, yung ating pagkapari, ito ay lalo nating makikilala kung ito ay nakaugat sa Eucharistia. Because it is in the Eucharist wherein we celebrate and make present yung sinabi ni Jesus, dying to self to bring about eternal life. Sana sa iyong pag-celebrate ng Mesa, no? Doon sana nakatuon ang iyong presensya. Huwag kang mabulag sa mga ibinibigay. No? Huwag kang madistract sa mga ino-offer na sobre. No. Focus on what you are doing. And take that as an opportunity to grow in gratitude. Because when you celebrate the Eucharist, you are given the opportunity
to enter more deeply into the saving event of Christ's death and resurrection. Ito lang ang makapagbibigay ng sigla sa iyong buhay bilang pari. I assure you, the priesthood is a difficult life. The priesthood is difficult, but it is a meaningful life. Ang dasal ko para sa iyo, that God will give you the grace to always delight in the beauty and the goodness of the priesthood. At ito ang makaka-attract sa mga tao sa iyo. You attract them to the Lord. Yes, you will experience trials, you will experience suffering and pain. But remember these words, they're not mine. I'm just referring them to you, nakaka-inspire sa akin. Ito'y galing dun sa book na markings. Ito'y mga sayings, no? Na galing kay Hammarskjöld, no? Dating secretary ng UN. Sabi niya, I quote, "Cry, cry if you must, but don't complain. For in the end, you will say, thank you." Remember that. When you are undergoing pain, may you find meaning and sense in your pain by looking at Jesus, by remembering this beautiful saying, cry, cry if you must, but never complain. Because the path chose you. The path chose you. And in the end, you will say, thank you. Maraming salamat po sa ating pagdating ngayon. Isang pagpapahayag na tayo naniniwala na ang ginagawa natin ngayon ay naayon sa kalooban ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong pagdating at pakikiisa kay Reverend Arjan sa kanyang pagdarasal. Nawa, itong ating ginaganap ngayon ay hindi lang maglibigay ng kaluwalhatian sa Panginoon, kundi ito'y magbunsod din sa atin sa mas malalim na pananampalataya sa biyaya ng pagkapari. Ipagdasal niyo po kami, ipagdasal niyo po ako. At lalong-lalo na yung mga kasama ko pong obispo, si Apo Seto at si Apong Bobet. Hindi ko nag-aanong pahabayin pa, sasabihin ko, baka magsishare din sila mamaya, no? Para madagdagan itong kahulugan ng ating pagdiriwang. Amen. Ing maordinan, mga kuyangeni, arapaning arzobispo, karing pangako ning kasuywana. Anako, bayo ka sumulong lungog, king orden ng presbitero, pasyag mong ngeni, arapaning kapulungan ng Diyos, yung kapag nasan mong ganap kanito yung tungkulan at kasuywan ng timong presbitero. Tatagulaling mo yung sarili mo, king saob ng Banal na Espiritu, banggana palang pasubali, king tungkulan ng timong pari, king orden ng presbitero, at timong karapat dapat akatambayan, kambi ng orden ng obispo, king obra ng pamaningat, king kawanan ng Ginoo. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung sarili mo, banggana king kasuywaning amano, kimit mong katuliran ng pong kaingatan, manaral king maya pabalita, at mituro king kasalpantayanan katoliko. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung sarili mo, ban pagmasusyang mit mong katapatan, apong kapagkumbaban, agpang kintradisyon ng banal na kapulungan, yung misteryo ng Kristo, king banal na liturhiya, lalong-lalo na yung sakripisyo ng Eucharistia, at yung sakramento ng pamakisot,
para king kaligayan ng Diyos at yung pangabanal ng banal na kapulungan ng Kristo. Opo, tatagulalin ko. Tatagulaling mo, ing manigapo kaya bemi, king pakalunan ng Diyos, para ka rin tao may pagkatiwala, king kalingapan mo, king kapamilatan ng pamanupad mo, king kasuiwana ning alangpat ng pamanalangin. Opo, tatagulalin ko. Tatagulaling mo, ing lalo ka makisanmetong aldoldo kang Kristo amata sa pari. Amitawal king sarili na king ipa, andi mong meto nga ganapaain, at kambena, impamanalan mo yung sarili mo king Diyos, para king kaligtasan na rin sabla. Opo, king sao ng Diyos. Arjan, panigapo mo, pangako mo, king kagalangan ng pong kapamintuan kanako, ang po ka rin maging kayalili ko. Opo, ipangako ko. Marano na sanang ing Diyos, amig mula king maya padapat keka, yan naman ang miganap kaniti. Talakad tapo. Pakamalang kong balayan ng Diyos, madalangin tamo, manin Diyos, alubos mapamakalulungig pa, itugtog ng labis-labis ang grasya ng iba't banwa, kaniting talasuyo na, mapinili na king kasuyan ang dimong presbytera. Siglawod tamo po. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Banala Maria, ang induning Diyos, San Miguel, Banala Anghel naning Diyos, San Juaning Talapaminya, San Jose, San Pedro at San Pablo, San Andres at Santiago, San Judas Tadeo at San Bartolome, San Juan at San Mateo, San Lucas at San Marcos, San Esteban at San Lorenzo, San Juan Kadwangpulutatlo at San Pablong Kanan, San Juan Pablong Kadwa at San Oscar Romero, San Benito at Santa Escolastica,
San Agustin at Santa Monica, San Francisco at Santa Clara, Santa Teresa at San Juaning Avila, San Carlos Borromeo at San Juan Maria Vianney, San Antonio ning Padua at San Pio ning Pietrelcina, San Ignacio de Loyola at San Francisco Javier, Santo Domingo de Guzman at San Vicente Ferrer, Santa Teresa ning Niño Jesus at Santa Madre Teresa, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, San Fernando, Beato Pedro Zuniga, Beato Carlo Acutis, ikayong sablang banalalalaki at babae, Ginoo, malunos ka. King sablang maro. King sablang kasalanan. King alananggang kamatayan. Alang-alang king pamikatawan mong tao. Alang-alang king panyatang muanti mong tao. Alang-alang king kamatayan mo at pamanalakadibat karing mete. Alang-alang king kalam ning banala Espiritu. Malunos ka kay kaming makasalanan. Panimunan me sanat pamingwa, ing banal mong kapulungan. Papanatilyan ming papa, ating mabiluga kaparian, king tapatapaman yuyu king kapulungan mo. Gawan meng suluking karalumduman. Gawan meng manalakaran king katutuan. Gawan meng talasuyuring pakakalulu. Gawan meng propeta ning katuliran. Gawan meng dala ning kapayapaan.
gawan meng kabauring tupa. Jesus, anak ning Diyos Kristo, pakiramdaman mo kami. Ginoong Jesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa Ginumi, pagamuha mo mi, pakiramdaman mo kami, at itugtog mi kaniting talasuyo mo, imbendisyon na ng kakambanal na Espiritu, at ing upaya ng kalam ng pangapari, datang kingarapan ng pakalulo mo, mi pabanalan la, lain mi padurutan niya sana king grasya mo, at king alang kupa sa lugod mo, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Talakad tamo po. Saksyan tamong ngeni, king mitmong katahimikan, at pamanalangin, ing pangaordinana antimong presbitero, ning kapatad tamo, king kapamilataning pamanumpak gamat, ing banal akasulatan, amponing tradisyon, patutwana, king ing pamanumpak gamat, pawagana, ing pamirake karingkalam ning banal ay espiritu, at ing pamitutok king metong amisyon. Luklok tamo po.
King panalangin ning ordinasyon, ing arzobispo mawusya king banal a espiritu, para king espiritu ning kabanalan, king bayong pari. Ban apa banalane ing banal ng kapulungan ning Dios, at ban miyubugya kang Kristo, ing matas apari at alang dungis aayin, king kataymikan, manalangin tamo kambening arzobispo, talakad tamo po. Bantabi ka kami, o Ginoo, banaligpa, alang hanggang Diyos, alubos mayupaya, sibol nindangalan ng tao, at aladaki king sablang grasya, kapamilatan mo ing sablang bagay susulong, at mika katatagan. Banlalangan ming balena pari, bituldugang talasuyo kang Kristo ng anak mo, king kapamilatan ng upaya ng banal espiritu, at ilatag mo karingay luwang orden. Kanita pa king panahon ng lumang tipan, minusbong imiyay luwang kasuywan, uli dareteng kapag masusyan. Niyang pikatiwa nami kang Moises, sampong Aaron, ikapulungan mo, banipanimunan ng pong pabanalande, mituldukang lalaki ating matulid na kabilian, ampong dangalan, ban maging katambayan, ampong kasaw, king kasuyawanda. At imurin king ilang, tename ang espiritu ng Moises, karing puso da ring 70 taong matenakan, at king saubda, pemahalane ang kawan mo, king mitmong kanawan. At imurin, karing anak ng Aaron, dininan mo lang ganapadake, king upayang mipanibana kang tatara, ban-arinan mo lang sapat paring tatagulaling na ning batas, ban miyampang sakripisyo king tabernakulo, abe king anino, ring mga santing abagay daratang. Dapat kareting may ngalabasan na yaldo o banalaig pa, tinubod may anak mo king yato. Jesus, yain tubod mo ang pong tengalan ming matas apari. King kapamilatan ng banal na espiritu, inampang ng kabilugan ng sarili na keka, at yawa na lang katambayan ng apostol na king kayang misyon at pepabanalan ng katutuan. Pekaluan wala namang kayang tabi, bani pa siya gampong isunduy ng obra na ng kaligtasan king mabilo kayato. Niyang ini, pagamuha mo mukeka o Ginoo, king kahinan mi, ipagkaluban mo kami naman sanang talapagobra, ay katambayan mi. Uling tutong maragul, in pamangailangan mi, bani sundura, ing pangapari, ay numpisan da ring apostol. Lubos mayupayong igpa, panika po mikeka. Pagkalubme kaniting alipan mo, indangalan ng pong kasiwanan ng panga-presbitero. Ibayo ming puso na king espiritu ng kabanalan. Baging tapat siya sana king kayawsan at inggap ng iba't keka o Diyos. At katuki king dangalan ng kasiwan ng obispo, baging uliran niya sana king biye at kawili-wili ang panugali karing talasal pantaya. Baging tapat siya sanang kapag-obra ang pong kayadwangan king kasiwan, ban king pamanaral na at king kapamilatan ng grasya ng banal na espiritu, di nga mano ning maya pabalita, mamungal ka karing puso da ring tao, at miras ang gana karing sikote na ning yato. Kayan tabi mi, baging tapadyasan ang katiwala karing misteryo, baning banal na kapulungan mo, may bayo yaking danong, ni bayong pangabait, at may pakabsyan niya king altar mo. Banding makasalanan, magbalik lalob keka. Ading masakit, ipakayapan la. Akayan tabi miya sano o Ginoo, kim pamaniga po, kim pakalula mo, para karing taong kaya may pagkatiwala, at ang timurin, para king mabilo gayato. Noy niya, ring sablang bansa, may tipon kang Kristo, misasan metong lasana, timong metong kapulungan, at maging metong la, king kayarian mo. Itiyaduan mi keka o Diyos, hingga pamiltaning Ginoong Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibigyan pong magaring kambe mo, at ning banal na espiritu, manggamang kingalanganga.
Lukluk tamo po. Ing bayong presbitero, mipasuluran niyang istola at kasulya, awaganing kasuywan at tinggap na. Ing Arzobispo, lanya na langeni, king banal alaruning krisma, ringgamat ning bayong mi ordinan presbitero. King kinutamo ni Yesu Kristo, alinanyanan ni Kikpa, king kapamilya taning upaya ng Banal Espiritu, ipagluan-luan po ang ingatan na kasana. Mami nga pabanalan ng kapulungan ng Kristo at baka makadaon sakripisyo king Diyos. Tanggapan na langeni ning bayong presbitero, ring tinape at alak, antimong tanda ning katungkulana, antimong talasuyo ning kapulungan ning Diyos king altar. Father Arjan, tanggapan mo lang, iba't king banal na kapulungan, ding ay na miyampang king Diyos. Pakintindihan mo, ing daraptan mo, at pakyapusan mo, in pagmasusyan mo. At yubog may, ing biye mo, king misteryo ning krus, na ning apong gini.
Antimong tandaning kametungan ampon lugod pamikakapatad, ing Arzobispo kambedaring presbitero, pugayan dengeni ing bayong miordinan presbitero. Ing kapayapan man tabi keka. At keka antimorin.
Kalugrang kapatid, madalangin kayo. Ganitin kayo ay kakundahon, matanggap para pa ng Diyos yung pamayupayang totoo. Tanggapan sana ng Ginoo iting dahon karinggamat mo. King ikapuri ang poning kaligaya ning kayang lagyo. King kasaplala tamo ang poning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos sa Ginome, kaburian mo yung sumuyula king banal altar mo at karing tao ring pari. Pagkalog mo alang-alang king pakalulo mo, king kapamila taning upaya na niting sakripisyo, king iting kasuyuan iting kakangalipan, parati ang maging katanggap-tanggap keka, at mikabungay ang manatili para king banal na kapulungan mo. Idiyagan mi kapamilatan ng Kristong Ginome, Amen. king Ginoo, mantabi kayo, At keka antimurin. itas sila rin po suyo. Makatas na la King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulit. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos, impasalamatan da ka, kapilan man, ang pong nukarin man, o Ginoo, manalig pa, Diyos ang malugod, ang pong maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi, king kapamilatan ng banal na Espiritu mo, linanyan may bugtong mga anak, pamunto ka pari ng bayo ang pong alanganggang tipan. Kami ng kabiasnan ang pong lugod,
Biran mong manatili ang ito ang kaparian, king banal na kapulungan. Pagkaloob ng Kristo, indangalan ng suging pangapari, king kapulungan ay nampunang kiyang sarili. Kaluguran na kami, antimong kapatid na, inyaibat king balen ng pari, mamili ang taong dakayanana, king banal na kasuywa ng pangapari, king kapamilatan ng pamanupakgamat. Tutulduan na lang, ban karela yang ibayo, ing lagyon, king lagyo na, iting sakripisyo ng kaligtasan. At yapagde, ban api sulusulwane, ning banal na kapulungan na. Awsa na lang tumayid mitnong lugod, king banal na kapulungan mo. Ban apasikrangane, king amano mo, at apabanalane, karing sakramento mo. Kuig pa, kapapagkapilitan ng sumulong, king pamakiwangis kang Kristo, akwara na naman sanang lalong atagulaling ding biyera, para king pamanyuyuke ka, at para king kaligtasan na ring sablang tao. At para ngalanda kang emunano, king matatag ng pamipatuto, king kasalpantayanan da keka, ampo king lugot mo. Uli na nita, makiyagong kami karing sablang anghel ang pong banal, king masayang dalit ng kapurian da keka, at ngamingan kakanta. Ikapin ng panaloy pa, ating meto lelangan matampa na kampupurian, uling king kapamilatan ng anak mo, Yeso Kristong Ginumi, at yung upaya ng banal na Espiritu, pagkalaman mong bing sabla, layan pabanalan mo. Alakantok ng mititipon king banal na kapulungan mo. Bangkanita, manibad king kaya salag na ningaldo, ang gana king kayalbog na, indali siya daon, miyampangya king kaligaya ng laghiyo mo. Uli na nito yung panigapumi, palukob ang pong pabanal mula king Espiritu mo, reting ayin adarala ang pong darawin mikeka. Ban magawalang katawan ang pong daya, ng kekang anak, Yesu Kristong Ginumi, amirabilin kay kami, kim pagmasusyan mila reting misterios. At tatandanan mi pa, kanitang benging may pagtaksilan niya, kinwani yung tinapi, pepasalamatan na kat pinuri, piraso na yung tinapi, at dinawang na iti ka rin disipulo na at ngana. Tanggap ko na niya iti ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawan parang kekay. Makanyan mo naman kay Bataning Apunan, kinwani ang kalis. Pasibayo, pepasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Huling iting kalis nin daya ko. Ing daya ning bayo ang pong alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sablang tao. Bangketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, kimpamigaga na kayo kanako.
Pasyak tayong misteryo na nikasalpantayanan. Iyang kaganakan mi o mapamakalulungig pa, imakaligtas ng pamailasa apong kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mepi, at yung pamaitas na banwa. At layon makasadyang salubong, king kadwa ng panyatang, daraon niya kay kabilang kapasalamatan, iting mabiye at banal na sakripisyo. Balik dan meng mitong pakalulu, ing ayin ng banal na kapulungan mo. At kilalanan meng may daon king biyena, apauli ng sakripisyo ng kamatayan na birian mo kami ngan misut keka. Ikaming may pasiknangan king katawan na pong daya ng anak mo, mikapngon kami king banal ng Espiritu. At paging metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka, at papalirian na kaming mirakayanan king pamimananda ding banal mo. Muna kami ng Nona Maria kapilman birian na indo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, ing esposo na, kambiyan ng San Andres at ding Juan mong apostol, kambiyan ng San Fernando, San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer, Aponte sa Blang Banal. Paulining pamamilatan na manalig kaming mirinan ka sa upanalang patan at kiingarapan mo. Oig pa, iti sana ngayon ding pangasut mikeka, pasulungan na ing kapayapan ng pong kaligtasan, ding sabla king mabilugayato. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ng pong lugod, ing banal a kapulungan mo, akasulukuyang maglakbeke ti king yato. Kambening talasuyo mo'y Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing obispo mi, ding sablang obispo, pari, diakono, at ing alipan mo, amiyor dinan ngeni Aldo, ang timong presbitero ning banal a kapulungan mo. Ampon ning mabilog a balayan agewa mong sariling keka. Mapamakalulungig pa, pakiramdaman mo yung panalangin niting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo. Lunusan mula manggaman tipunan ding sablang anak mo, no ka rin lapaman makasawt. Ding kapatad ming mayangon na biye, ampon ding sablang keka may matula, ampon memo na ketiking yato, lalong-lalo na din na Gloria, Pedro, Domingo, Mirla, Marites, Ava Marie, Jelan, Monsignor Felicito, Padre Marcelino, Padre Herwin, at Padre Alvin. Malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo. Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, ipagkalog mo king yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kami na at kaya, higpang mayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman hingalang anggan. Pupuryan dakat parangalan, manggaman hingalang anggan.
Bayo tamo makisulo, kibangkete ng Eucharistia, waganin pamakisut, ang pambuklod ng pamisan metong, at mo may kakapatid, habi-habi tamo ngayon manalangin, at mo yung tiro na kayakatamo, hindi nga pong dino. Ikabos mo kami, King Sablang Marok o Ikpa, malikod mong pagkalubing kapayapan, King panahon mi. Baliking kasopan ng pakalulo mo, mitimawa kami parati, King pamanalipan na ng kasalanan, at mikabos kami nga lang kasasagkulan, King Sablang kaligalikan. Kabampanayan ang pompag sa dyan mi, yung maligayang panyatang ng pasibayo, ng talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling keka, ing kayarian, ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alananga. O Diyos ay pami, ing kinume sa Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kay kayo. E mo sana pabalikdan din kasalanan mi, doon ay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. Layon pagkalaman mo yung kapayapan at pamisan metong, agpanglamuring king kapuryan mo. Ika mabibiyan pong magari, manghaman king alanganga. Amen. King kapayapaning kino, mantabi sana kapilan man kay kayangan. At keka antimurin. Bilang metong pamilya ng Diyos, ipakitangin ni mikakametong tamo king kapayapan.
Yung kordero ng Diyos, yung melalako king kasalanan ng kiyato. Wala rin mayawas king apunan ng kordero. O Ginoo, e kumatampang tanggap keka, dapat yakyas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos sa kinumi, rating banal na sakripisyo inampang ampong tinggap mi, di nandalasan ng bayong biring pari, ang puting sablang talasuyo mo, bangkasan metong mo king tapat alugod, makayang panglang karampata na kasuyuan keha. Itiadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po. Ing Assistant Vocation Director ng Archdiocese, Ireverendo Padre Edgar Calma, kambening Arzobispo, ipresenta nengini in plaque of appreciation at medalya daring pengari ning bayong ordinapari, antimong kapasalamatan king pamidaon ding anakda, para king kasuyguan king banal a kapulungan. The Roman Catholic Archbishop and the people of God of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Philippines, present this plaque of recognition to Ariel Q. de la Cruz and Josie M. de la Cruz, parents of Reverend Father Arjun M. de la Cruz, for offering to God their son in the service of his flock, given this 8th day of June in the year of our Lord, 2023, at San Vicente Ferrer Parish, Calulot, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop, and Reverend Father Aysen Jan M. Cruz, Vocation Director. Ing Chancellor ning Archdiocese, Ireverendo Padre Danny Q. Nakpil, basa nengeni in nombramiento ning bayong ordin apari. The Roman Catholic Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointment to our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Arjun Magat de la Cruz. Believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as Assistant Director of Bahay Pag-ibig Home for the Aged, and Munting Tahanan ng Nazareth. You shall have your residence at the Presbytery of Bahay Pag-ibig Home for the Aged, together with the Bahay Pag-ibig Director. Moreover, we trust that those matters entrusted to your care by the Bahay Pag-ibig and Munting Tahanan ng Nazareth Director, and all the other affairs or concerns subject to your ministry will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity. Your appointment stands effective on the 20th day of June 2023 and remains valid unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd, given this 8th day of June in the year of our Lord 2023,
at the San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. Ngeni pakiramdaman taya ing mensahe inilubos kagalang-galang Roberto Malyari. Muna po, pasalamat ko kang Reverend Father Arjon keng imbitasyon makapakyabe kening maulagang okasyon ning kayang biye anting pari. Kadwa po, pasalamat ko naman at may kapagbalik ko po keng mumunang assignment ko. Yapin po yung first assignment ko yung Calulut. Father Arjon, nanding maglitanya, I was really ardently praying for you. Balo naning basta the moment we started the litany, I felt I was led to enter into a deep prayer for you and for the priest who attended your ordination, and for the priests in my diocese, and for all the priests in the Archdiocese of San Fernando. I felt also, while praying, the many unfaithfulness I myself have done, and the many unfaithfulness that priests also have committed, and I beg the Lord for forgiveness for all of us. Last Pentecost Sunday, the Holy Father emphasized the importance of the Holy Spirit in our life. Paanyaya ng Santo Papa, nakilalanin natin yung katotohanan na ang banal na Espiritu ay buhay na buhay sa simbahan. Kung ngayong araw ng ordinasyon mo, Father Arjon, you felt inspired and you felt a little bit high, kahit na hindi ka nag-drugs. It's because the Holy Spirit is present in our midst as we gather as one community, as we make ourselves one with you who are really willing to offer your life for the Lord. Sana be constantly aware that it is the Holy Spirit who inspired you from the beginning
He was the one who made you aware of God's love. He was the one who made you aware of this specific call for you. And He will be the one to inspire you always as you walk with God's people, especially those entrusted to your care. Sana do not be deceived by the things that you see, that you are able to accomplish. Baka isipin mo it's because of you. No? It's because of always, constantly remind yourself it is the Spirit who is always there. And therefore, the invitation is, even before we walk with God's people, to be reminded always that the first task that is being asked of us is to be able to walk with God, with the Father, the Son, and the Holy Spirit. And be mindful of always that you give time for Him and allow Him to inspire you every day, lead you in everything that you do. In other words, walk with Him always. So congratulations. God bless you always. Pakiramdaman tayo pungeni, ing lubos kagalang-galang Pasyano B. Aniceto Didi, Arsobispo Emerito ning Arkidiocese ning San Fernando. Our dear Brother Archbishop, Most Reverend Florentino J. Labarias, palakpakan po natin si Archbishop Dong. And our dear Kabalen, Archbishop Roberto Malyari, the Bishop of San Jose Nueva Ecija. Palakpakan po natin si Apong Bobet, our Vicar General, Father Francis Dizon, our Rector of San Carlos Seminary, Reverend Father Joselito Martin, our Brother Priest from the Archdiocese of Manila, our Rector of Mother of Good Counsel Seminary, Reverend Father Victor Nicomedes Nigdao, and our seminary fathers, the priest of the Archdiocese of San Fernando, Most Reverend Abbot Austin of the Abbey of Our Lady of Montserrat, San Beda University, our dear Dominican sisters, Virenda Los Remedios, Father Jess Manabat Jr., our parish priest, para napakapanat si Father Jess. At lahat po kayo, especially the parents of Father Arjon, aking mahal na kapatid sa Panginoon. Si Pope Benedict XVI, sinasabi niya, na ang araw ng ordinasyon ng mga pare ay isang pag-aani. It's a day of harvest for the Archdiocese where the ordination takes place. It is all indication of the vitality, the vibrancy, the growth, and the fruitfulness of the diocese, supporting young people to have the courage to dedicate themselves their whole life to the Good Shepherd. Kaya sabi ng ating Archbishop kanita, laging pasalamat. We don't deserve to be a priest. Wala tayo ay hindi karapat-dapat. Lahat tayong makasalanan. Hindi tayo karapat-dapat na maging pari. There is only one eternal high priest, Jesus. And we try to follow His footsteps although we're unworthy. At yung ating pinili tayo ng Panginoon at kagaya ng yung unless the grain of wheat falls to the ground and dies, it remains just a grain of wheat. But if it dies, you will bear abundant harvest. So let us continue praying for
Father Arjon, that his life will be a rhythm of dying and rising, and be a real witness of the living Word of God, proclaiming the Word of God, and always manifesting the image of the Good Shepherd. Mabuhay si Father John. Pakiramdaman tayang ini, ing makuya da amano ning kapasalamatan, ning bayong ordinapari, Reverendo Padre Arjon Magat de la Cruz. Akakit yun ako po. Salamat sa Diyos, for His love endures forever. Palakpakan taya'y mapamakalulo at malugod, aapong Ginoo. Sa awa at biyaya ng Diyos, ang isang mahirap ngayon ay pari na. Opo, ako po ay galing sa isang mahirap na pamilya. Naranasan ko ang sumigaw sa daan para makabenta ng mga paninda, para lang magkaroon ng baon. Hindi ko makakalimutan ang pagkakataon na naglalakad ako papunta sa aking eskwelahan. From doon sa aming bahay sa San Jose hanggang sa Del Pilar Elementary School. Kaya po, naging teacher ko po ang nanay ni Father Gabi Mercado, si Mrs. Mercado. Palakpakan tayo po. Opo, naglalakad din po ako mula sa San Jose hanggang sa Pampanga High School. Uwian po yun. Mula sa San Jose hanggang sa Data College. Yun po ang aking naging buhay nung ako ay nag-aaral. Buti na lang, mayroon akong lola na tumulong sa amin kahit papaano ay nakakaraos sa maghapon na buhay. Salamat sa aking nanay dahil ginawa niya ang lahat, magtinda, makipaglaba, at makipagtrabaho sa parol para lang mayroon siyang mapa-birthday, mapabaon, at maibili kami ng pamasko. Gayon din ang aking tatay na maghapon na siya ay kumakayod, siya ay nag-drive lang ng three-wheeler or pedicab, nag-construction, at nakipagtrabaho sa parol. Upang lahat kami na 5 magkakapatid ay mairaos sa buhay. Sa awat pagmamahal ng Diyos, nairaos kami nila sa abot na makakaya nila. Sa totoo lang po, hindi po kami malapit sa simbahan. Pero, yung lola ko, ang siyang tunay na madasalin. Kaya iniisip ko talaga noon po, napaka-imposible sa akin o napaka-imposible sa amin na magkaroon ng pari, hindi lang sa aming pamilya, kundi sa aming angkan. Ngunit ibang tumawag at gumalaw ang Diyos. Sa araw-araw na pagluhod at pagdasal ng lola ko sa Katedral ng San Fernando, ipinakilala ng Diyos ang kanyang pagmamahal at awa sa amin. Kaya nga, dumating ang araw na may isang paring tumanggap sa akin upang maging server, maging KBS. At sa kanya ko nakita ang kabanalan, kasipagan, at pagmamahal sa mga mahihirap. Kaya na-inspire po akong magpari. Siya ay walang iba kundi si Father Lyndon
Valenton. At alam niyo po ba na nung second year college po ako, ay nagtangka po akong mag-exam sa MGCS. Binigyan po ako ng pang-exam ni Father Vic Nickdown na siyang parish priest ko po noon. Pumasa naman po ako. Yun nga lang, hindi po ako tumuloy. Kaya palakpakan tayo po yamong Vic. Pero yun nga po, mas kinailangan na makita ang buhay at maging matatag ang relasyon sa Diyos upang maging hinog sa bokasyon. Kaya nga nanatili akong nagsiserve at nag-aaral. At alam niyo po kung sino ang nangalaga at talagang menyese, sinaup menyese, king bokasyon ko po. Ing meyang na bieng Monsignor Felicito Sison. Siya po ang naging daan upang makilala ang San Carlos at doon po ako pumasok. Hindi ko alam kung naalala ni Bishop Bobet po, nung bago siya lumipat ng San Jose, Diocese of San Jose, nagbahagi siya ng mga karanasan niya bilang isang pari. Kaya nga po, nung pumasok ako sa seminaryo, baon-baon ko po yung mga kwento ni Bishop Bobet. Among, dakal pong salamat karetang kwentuyo po. At syempre po, nakuman po lungob San Carlos nung ala ko pong recommendation. Ing memye pong recommendation kanako, alang aliwano ne, ing maganaka, banal at malugod, aapuseto. Eliya mo po recommendation natin niya pong pabakal. Ating medwang po kita recommendation, aga na po ining among Nitoy Malyari, yung sekretary na po kanita. Among Nitoy. Ganito lang po kasimple ang kwento ng aking bokasyon, ang love story namin ni Lord. Kaya naman, sa mga mahihirap na kagaya ko, kareng kalulong kalupa ko, kayo po migaga ka, potang ausana kayo ning apong makibat kayo at ing Diyos mantabeya kaya katamo. Ngayon, naganap na po, pari na po ako. Kaya salamat po sa inyong lahat dahil sa inyong walang sawang pagtulong, pag-antabay at pag-alalay sa akin. Apong dong, dakal pong salamat, king pamag-ordain niyo po kanako. Kaya kayo po na magtiwala, kaya tiking bokasyon. Salamat sa inyong paninindigan para ako ay ordinahan. Salamat po sa San Carlos Seminary at sa Archdiocese of Manila na ako ay kanilang kinupkop sa 8 taon. Sa lahat ng mga paring tagahubog, seminarista, sa mga kaklasiko, sa mga batchmate, teaching and non-teaching staff, at sa pinakamamahal naming rektor na si Father Joey Martin, at sa Obispo ng Manila, Cardinal Advincula, maraming salamat po, Father. At sa paring nagbinyag sa akin, si Father Lino Mandab. Iya pong Lino po yung may minyag kako, ating may kumpil po kako yung Monsignor Tans Panlilio sa aking mga kapatid na pari. Ang napaka-supportive, maasikaso, masipag, malugod, akura paroko. Siyempre, king kayang kasipagan, among Jess Manabat, among dakal pong dakala salamat. Siyempre, kaya kaming direktor, king bahay pag-ibig at munting tahanan ng Nazareth. Ing pogi, ing masipag, artistahin, aamong June, si Sean. Okay, among.
Dakal pong salamat syempre sa mga guro, sa mga kaklase, katrabaho, at mga naging boss ko po. No? Dakal pong salamat. Bishop Bobet, mga kasamang mga pari mula sa Diocese ng San Jose, Abbot Austin, mga kaklase na, at kaibigan na diakono, mga kaparian, at sa mga lahat ng lay collaborators, religious and missionaries, dakal pong salamat king pamagtagon niyo po at king pamagdake po king orasyo kanako. Palakpakan tala. At masaya ko pong masayangin, uling atin yang yaman ng sambahan, yung yaman ng simbahan na naririto. Pwede po bang tumayo yung 3 bisita ko na galing po sa Caloocan, yung 3 bisita po namin from the Diocese of Caloocan. Sila po ay biktima, among dong, biktima no po ng extrajudicial killing. So palakpakan tala, king pamagtagon da po, Keti. At syempre sa mga katutubong Aita, Bishop at Chula naman po rin katutubo Keti. Oreni po, napanin mo na ng among Ching. At syempre, karempong staff at residente ng Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ng Nazareth. Talakad kayo. Bangka nita recognize na. Yan. And, pag nakahapon sopan nyo kepo, sali na ko pong kandila, mag-order na ko po, gagawala po rin Munting Tahanan ng Nazareth. Dakalan nyo po rin orderan nyo para makasahop ka rin kaya katamong residente. Okay ya, Among June? Titapong commercial break. At syempre may mga bisita po tayo na vendors mula sa palengke dahil nga po ang pamilya ko po ay galing sa mga nagtitinda sa palengke. At the same time, pinapasalamatan ko ang mga civil leaders, no, yung government officials po natin na naririto. No? At the same time po yung homeowners and servant leaders ng Holy Angel Village. At maragol ko pong pasalamatan, itatang Peter Nepomuceno, ing Juan D. Nepomuceno Foundation, at ngayon natin niya pong representative na pepadala, Ma'am Joy Nepomuceno. Maraming salamat po. Ding pakamala na parokyanos, kimiyaliwang parokya, ketiking Archdiocese, tamo, lalo na ding king parokya ng Apong San Jose, nung no ka rin ko, mi bait, mi sese, mi tanam at mi sese, kanakong bukasyon. King Lord's Ascension Parish, King Lourdes Heights, at King Santo Cristo del Perdon Parish. At syempre, King Good Shepherd Parish, Apong Maymay, at King San Ignacio Parish, kang Apong Danos, at syempre, King kaya kami pong pakamala na parokya, keti King San Vicente Ferrer. Pwede la po bang mag-wave ding ega-naga ng pepay pagal, may puyat, kaparokyanos mi at Chula po Kenny. Mag-wave ko po bang kanita, recognize daw po rin parokyanos ng Apong Senti. Dakal pong dakala, salamat po. At syempre, karempong kaya katamo pong liturgies na panimunan na po Monsignor Rick, Seminarian Jolo, Among Injay, Among Angel, Seminarian Joed, ding Magnificat Choir sa pangunguna ni Sir Erwin Limpin, sa mga nagbasa, Alden and Tita Joyce at si MJ, sa ating nagsalmo, Father Fiel, and Among Norma ng ating naglitanya. Among dakal pong dakala, salamat. Karengke katamo pong minayos king Bulaklak, king social media na panimunan na ring Among Al, is Sir Nigel, ating kakaluguran da, ding PPC, PFC, CPC, RMO at Physical and Flower Arrangement Committee, Food Committee, Vocation Committee, at kaya kayungan po, 'no, po, na minambag, sinaw, para ketiking, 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 '
makabaldugan na ordinasyon, dakal pong dakal asalamat. Eko pumigaga na ka, ditak niya mo po. Sa aking mga kabatchmate, among Omar and among Christian, salamat uling inantabayanan, yoko po para mas akilala at maging panatag king pamanyuyo kete king Archdiocese. Amongs, oy nina, eta na kailangan katok king pasbol ng bishop, uling oordinana na katana. Kaya ika ng susunod among Christian. Palakpakan tala po rin ka na akong kabatchmate. At baloyo po nung bakit ini pong ebanghelyo na iba't kayang San Juan, in kanako pong pinili, about king binutil, ning trigo o ning pale. Tatlo pong inspirasyon nung bakit patungkol po dito ang aking pinili. Una, ang parokya po ni Apong Senti, ang kanilang kabuhayan ay ang palayan at tubuhan. Ang pangalawa po, dahil sa bahay pag-ibig at munting tahanan ng Nazareth na aking naging assignment sa aking pagiging diakono at sa kasalukuyang assignment ko din po, no, itang pamagdake, dang biye, ding staff, ding volunteers, at ding paring maka-assign keti. At katlo yapining eko kalingwan at dinake ng Apong Dong, a quote, na many batan kang Fulton Sheen, at burike pong idake kaya kayo. Nga na po, you give me your humanity and I will give you my divinity. You give me your time and I will give you my eternity. You give me your broken heart and I will give you love. You give me your nothingness and I will give you my all. Maniwala at manalig kong ing pamagbating sarili king Diyos at king balayana para king kasayuan, panigurado ketiya maging mabunga ing biye. Salamat sa aking pamilya, sa tatay ko po at sa nanay ko, sa mga kapatid ko po, sa mga kamag-anak namin. Nung aliya po mitanam at sineseyo iting bukasyon, po maging malino ining kanakong paintungulan. Kaya dakal pong dakala salamat, kaya kayo ma, entang, at kaya kayo kapatad at kamag-anak ko. Palakpakan tayo. Kaya naman ma, tang, ining pengako ko nandin, sana, ini ing pagkalup ko kaya kayo at potang mumuli ko at may pangamusta tamo ini ing paneyong ikutang din kanako. Kaya yayabot kaya po ining pangako ko na pengako ko po nandin kaya kayo. At syempre, king patulo ng tamong iaposenti, king kayang panalangin, pamaningat at pamanantabeng alangsawa, kareng anak na keti king kalulot, sindalan at malpiti. Apong senti, dakal pong salamat, king panalangin nyo, kaya kaming anak yo. Palakpakan tayo po yapong senti. At syempre, katataw yan, palakpakan tayo ay malugod at mapamakalulong Diyos, king pagkalob ng grasya, emo po kanako nuneking balang metong kaya katamo. At ngeni po, agkatanda kayong talakad, pasalamat, king Birhen Maria, ak kaya katamong indo, nalasawang manalangin, para kaya katamo at pasibayo kong darawon kanakong sarili at imbokasyon.
Kea. Tunaning pakalulupa, purey na. Niyumu panaligan mi ba, purey na. Ikangausan mi, ikeng pepalakwa na anak ng Eva. Pangisnawanan mi, dararugan mi, mga tatangis kening kainaning luwa. Namunawari, oke kaming patulunan, balikdan mo kami. Matang mapamakaluluba, purey na, galakan mo kami. Potang at inakeking sekunaning biyemi. Ipakit me, Jesus, ipakit ke kami. Bungang kalwananing sekupunan mo. O mapamakallulu, o malugod, o mayumong Birhen Maria. Ikinumantabi kay kayo. At keka antimurin. Idukul rin buntukyo at manigapu keng bendisyon ng Diyos. Ingkino, amita tagking banal na kapulungan at mamantabi kaniti, panwalo na kasana, king kapamilya taning alangang sawp na, banagang panan mo yung aus antimong presbiter. Amen. Ingkino, gawa na kasanang tapat at alasuyo, ampong talapatutuning malam ng lugod, ampong katutuan, banmalyari kang maging talasuyo ng kapayapan, ampong kapaglarinan. Amen. Ingkino, gawa na kasanang tunay pastol, amanyese karing kawana, king kapamilataning kalam ning mabiyeti nape, ampong banal ng amano, ban sumulong lang dagon, antimong meto ang katawan ng Kristo. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, higpa, ampoy anak, ampoy Espiritu Santo. Amen. Umeta na king kapayapan ban luguran ng pongsoywan ing Ginoo. Salamat, King Diyos. Ibiene ngeni ning bayong presbitero, ing kayang mumunang bendisyon. Ingino mantabeya kaya kayo, At keka antimurin. bendisyonan na kayo ning Dios alubos mayupaya, ingig pa, ampo ning anak, ampo ing banal na Espiritu. Amen. Pangapari ng Melchizedek, metong tampari. Pangapari ng Melchizedek,
hingit pa